Ang galing lang intro, tawa agad. Ikaw na nga, ako na lang ang mapakilala. What's up mga kapari ko? Good morning sa inyong lahat. Nandito na naman kami. At What's up mga kapari ko? Good morning po sa inyo. Nandito na naman kami. At sa episode ngayon, ang gagawin namin ay manghahanap ng buko. So ayan guys, siyempre, kinakain yun dito, yung malalaking atol o snail kung tawagin. So kulay red yung shell niya. So yun na magiging episode natin. Siyempre, di mawawala yung air gun or foot pump para kung sakali makasalubong tayo ng utok-utok. So yun yan guys, kung bago na kayo sa channel namin, don't forget to Click subscribe. and notification bell button for more videos. Update. Yan. So ayun guys, siyempre kasama natin si hindi natin napakilala. Si Christoph. Sir Raida. Baluka. siyempre ang inyo pong lingkod, si Pare Koy. So let's go. Shoutout nga pala kay Romnick Hariel at kay Jampol Adiser. Ayan, Hi, job shout out. classmate. Classmate mo ba yun? Sa inyong mga taga-baay. Ayan, shout out sa inyo guys. Tatawid. Dun. Ayun oh! Ang arte naman ito, sisipain kita. Balikan. Ay, hindi nyo. So yun guys, magbabalsa tayo. Si Ma'am, ano pangalan niyo Ma'am? Mambeng. Ma'am Beng, ayan, si Ma'am Beng. Mambeng. Siya po ang ating pilot. Ayan, ito yung ginagawa nilang balsa oh. Para sa summer, paghahanda para sa summer. Salamat sa iyo, Ma'am Bing. So, yan. Thank you sa uulitin. Malapit na kami dito sa gubat ng Kamagong, kung saan sabi nila marami daw ditong snail or buko, yung snail na kinakain. So, tara. So guys, andito na naman po tayo sa ilalim ng kagubatan. Dahan-dahan po tayo at ingat-ingat tayo. Priority natin yung maging safe yung ating buhay. So, ayan. Ito ang example ng buko. Ito guys yung hinahanap natin. Matanda na itong isa. Matanda o ba ni Nagay? So yan yung yung snail na ating hinahanap. Ito guys. Ayun! Wow! Ilagay natin. So 1-0 guys. Ito yun, akin natin. So ito po yun, snail na malaki. So ito ang kinakain nito. Yan. So guys, yan, start na tayo dito ng paghahanap. So, ano lang yun. Saan? So ito guys, may isa dito. May laman. Sumabuko talaga. Ay! So ito guys yun. Kakatuwa. Ayan guys yung hinahanap natin na shell. Go. Kita mo nga. Kita mo nga. Harap mo. Iya. Lips to lips. Puti. So, ayan guys. O, ayan, dalawa na. So, di tayo may zero dito. Ayan. So, bayain si... Did you know that? Did you know that? Ang bukong ito. Ay, ano? Trivia lang guys, did you know that? Itong ano na to, sticky substance o yung laway nitong buko daw noong panahon ay ginagamit sa panggamot sa asthma. Oh, ayan. Mga panahong wala pang Gamot. nebulizer tsaka anti-asthma medicine. Wow, may alam siya.
Yan guys. Effective siguro noon. Daldal pamur. Daldal pamur. Saan pa rin? Hi, Huwag mo guys. tapitin. So, ito Piling ko guys. wala akong mahahanap. Ang dilim. Ayan, go. Dakong buhay siya. Ang buhay naglalawa yan. Ayun, may nakita si... Buhay ka ba? Yes or no? Ah, buhay siya guys. Ah, ang dami nga dito, ano? Wow. Nakakatuwa naman. Ano ba yung gusto dito? Ano ba? So, ito guys. Ito guys, so ito yung... kung wala kang kalamansi, mga lods, ito asim, pang-asim ito sa gulay. Yan ang ginagamit. Maganda dito, ano? Pwede na yan. Ay, maliit pa. So yan guys, maliit pa. Bibitawan natin, grabe ka ha. Masyado kang marder sa atol ha. So guys, merong... Sayang, hindi ko na... Wow! So yun guys. Di pa ako nakakakuha. Mga patayan na kuha. Imulat mo kasi yung mata mo. Sabi po apo, baka tayo malagyan dito. So guys, habang buhay na lang yata akong cameraman. Sana naman soon Silbi mo, hindi ka maghanap. sana naman soon magkaroon ako ng tawag dito. Assistant cameraman. Apo, wala. Diyos ko po, kakatakot. Dahil time check guys sa 10 AM. So magbimeryenda muna tayo. Sa'yo, sito. Sito. Merienda muna tayo mga lods. Pasito. Ayun. Diyan ka. So meron tayong baon dyan. Sa iyo na lang ay sardinas. Hoy, baka naman. Hindi May nagagawa kanin. ng sito dyan. Advertisement. Advertisement. Yung zero. So, Cheers guys, tayo, guys! Ano ba kayo? Cheers! Cheers tayo sa gitna ng gubat. So yan guys, baon lang namin ay sito dahil kami mga hampas lupa lang po kami. Kahit pa paano nakasito tayo. 1, 2, 3, cheers! Para sa tagumpay ng maraming buko. Pangag. Ano tayo? Bitin itong na to, maliliit ay. Grabe, nakakalima pa lang, merienda na agad. May atat kasi di mag-merienda. Gutom mo, nakakuhaw na. Hey! Hanggang sa pupuntahan kami kuweba. Hindi natin kung mararating natin. Saan tayo dyan kumain, bihira dito ang sapa. Ano? Meron yan. Anya ka na naman eh. Pagdali ka na naman. Wala lang magdaan dito ang pahila. Kadiri, sarap na sarap nga ng inom mo. Siyempre hindi alam. Malinis. Yung tipong Bahala ka niya dyan, Kernel. Yung pala yun yung malinis kay Kernel. yung tipong nabibilaukan ka na tapos sarap na sarap ka Pag ilaya ay may patay pa lang may patay na kimpi pa doon. May mga layak-layak ang dumi. So nagtutuloy yung katas. Sabi ni Pong Ulay na, ito niya yun, baba ng pisat, ginawan daw. Yung ilaya daw. Ayun, ilaya. Ayan, shoutout po kay Romnick Hariel. Romnick Hariel sa kay Jan Paul Adeser. Ayan. Ayoko na. Grab shoutout. Sa siyempre sa sponsor ng ating t-shirt kay kay Pris Ilocana. Ayan. Ay, bakla, hay. Ay bakla. So yung plastic natin ilagay natin dito. Akin na yung plastic no Wow, save the environment. para tapos dito rin pala itatapon Pinagsama-sama lang. Ayan guys, siyempre dito lang natin yan. Dito sa mga taas-taas. Para may souvenir dito. Oh, may parating pala niya dito. Souvenir natin dito. Dito lang natin lalagay sa sanga ng puno. So yan guys, tayo na tayo ng konti. Tapos, diretso na rin tayo. So yan guys, diretso na tayo. Ay, kapiin na ng unggoy oh. Ay, naririnig ko yun. Tubig. Palanas. Dadal sa ilalim. Bah. Napakagabi. Sama nito, minura natin tubig. Ay. Pugahan, oh. Ay, saan galing? Layo. Laman lang nakuha. Wala. So, ito, Isa pala, nakaisa. ito ang gubat ng kamagong. So guys, ito, natagpuan namin mga shell nila, kulay green na. Para tayo.
May lumipad dyan, oh. Ayan mga pare ko, adventure muna tayo. Maya natin ituloy ang panghahanap ng buko. So hanapin natin guys yung kuiba dito na sinasabi nilang marami daw paniki. May natagpuan tayo kanina ang kuiba pero hindi daw yun. So tingnan natin guys kung ito na nga yung hinahanap nila. Ay, di ito. Hindi tayo magpapasok. Tingnan tayo ng ano. Baka sala ang pasok ta. Naroon o kabila. First time. Iba'y nadaan, nagtak. Meron ko ganang daan ng pet. Yak, shower. So ayun nga guys, palabas na kami. Ayos, enjoy ang paglabas. So ito pa lang mga lods content na natin. Ay, ito rin oh. Dito? Nakabitin sana ako dito kanina. Sige na, bitin na. Tarantado bakit? So yun na, kakalabas lang namin sa, dito kami lumabas sa kuibang to. Ayan, kakalabas lang namin. Ayan. Ayan po si Tinay, inaabangan po nating malpalampadog. Pangibot ka, tignan mo, ang lalim dito. Kaplas pa pala ako. Saan malalim? Ito ko, pagka napatid yung mga bagay na yan, daglag ka sa ilalim mo. Oo, sige. Tignan nyo guys, ang itsura namin, amusin na kami. May kulapnit na guys. Ami paniki. Tarzan! So yan guys, mag-alatarsan daw si Christoph. Si Jane at si Tarzan. Ah! Abot mo, abot. Naka-drone tayo. Ang pango. Muntik na malaglaga. Muntik. Bumitin. Maharap ka naman dyan ha, isa-isa. May nakaharap. Pati ba yan? Ako kaya. Time check po mga guys, 11 a.m. Asan na mo? Konektado yan doon pag tumingin ako dito. Nandun yun. Kain na muna tayo sa gitna ng gubat kasi gutom na naman si Derek. Kung ginulong ako. Walang ito. Nanging isa.
Yun guys, kain tayo mga lods. Yan. Tak mo na nga yung kanin Naghugas na yan. po Diyan mo yan. kami. Tak mo na yan dyan. Hindi ubusin yan. Tak mo na lahat ng sardinas niya at na maghalo ng sauce. Asin guys. Dapat daw may ano laging asin para dito sinasaluhan ng mga lipud. Isin lagi ha. Sabi po apo guys. May kain na po kami. Sabi po po guys. Paaw! Sura mo. Bakit? Also, Kain po tayo. Kain, di ka ano? kami na mo kakikikain din. Unang subo. Siyempre sa akin, no? Alam naman sa inyo. Muguring kayo ng sa inyo. Tapos tayo na kasi. Kasi baka may tatalo eh. Naman, maalat na yan. Ano na maanghang dyan? Sinardinas laang. Bumigay agad. Ay, kung ako hindi ako mapayag, gusto ko yung karne. Dito ka po nga itong Parang si Kirlin. Guys, Sakot mo naman si Lur. Kain tayo Lur sa dulo. Kaya mahal ko ah. Eh. Hey! Kainin mo ako, mahal ko. Sardinas laang. Ano sardinas laang? Kapatihin tuloy si Cristo. Yan lang po ang inuman. Kaya ganito po ang inulam namin kasi. baso na rin. Oo, yung lata. Diba? Eh. Reusable. Wow. Kaya tayo lang yung mga family nyo, ganun, sila, malapit lang sa atin. Pa, isang kilong manok lang naman. Lati lang. Hanip yan. Hindi nang dalawin. May kaglat yung bunganga mo. Alam nga ang karne. Alam mo siya, di ulam. Pagod-pagod ng kahihiga. Taas na yan ha. Ganyan na ganyan si Carmel. Taas na ganyan. Taas na pala. Ano ba yan? Ano nangyari sa'yo? Ikaw pa ba lang lang eh? Pinaniba mo? Guys, hindi na po sa sila ni. Sabi Diba baka na siya? binaukas ha? Ano nangyari sa'yo? Uy! Ano, kinapring ka? Sama naman, pinapakain pa yung isa tapos sabi ko, Taas mo daw. So guys, ayan yung bakas ng buko. Ayan. May laway-laway pa lamad-lamad. Ayan. Ayan. Uy, patda. Patda. Pero dito natin natagpuan siya. Nakita dito ni Pilo. So malayo-layo na nilakada niya, no. Ayan. May laman? Siyempre meron yan. Ayan. Oh, ha? Saan ka pupunta? Mga kapare ko, uwi na kami, guys. Kunti lang yung nakuha natin. Natuko tayo. Natuko tayo ng pajibar. Yung pajibar, ayan, no. Yan lang, guys, yung nakita natin. So, 7 na piraso lang. So, pwede na rin yan, pagtiyagaan. So, yun, guys, pauwi na kami. Bye-bye. Wow, tanda na ano. Na yan. Oo, nayan ka. Nain ko ka. Sarap yun. Sizzling. Mamaya, guys. Kala ko yung burikat Sisig kaya tayo. pera, men. Ha? Kala ko yung burikat. Talagang pagkabuka mo naman dyan. Tignan mo naman, labas na. Wala naman. Malala yung akin. Pinasaan na yung mga tao. Hindi mahiyak. Wala mo makakalusot ka. Sa CCTV tayo.
And guys, tapos na namin magbuko, nakapahinga na rin. So, uwi na! Let's go! Tara. Tara! Sama ka. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me.